Humihingi ng hustisya at ayuda ang pamilya ng 16 na taong gulang na binata na nabaril ng pulis sa Angeles City matapos na mapagkamalang nagnanakaw ng motor. Paralisado po ngayon ang binata na nagtamo ng tama ng bala sa tiyan at sa spinal cord. Nagbabalik si Angelica Simpao. Paralisado ang 16 na taong gulang na binata na nabaril ng pulis sa Angeles City. Nagpapagaling pa rin hanggang ngayon sa Jose B. Lingad Memorial Hospital si Salman Makal matapos ang insidente ng pamamaril noong 5 ng Oktubre. Sa tiyan tinamaan ng bala ng baril si Salman pero tumagos ito sa kanyang spinal cord. Matatanda ang nabaril si Salman matapos na mapagkamalang nagnakaw ng motor. Pero ilang araw na ang nakakalipas, blanco pa rin sa usad ng kaso ang pamilya ni Salman. Ayon kay Kayamasa Pundato Makal, ina ni Salman, ilang beses na silang dumulog sa tanggapan ng PNP para sa development ng kaso. Nagpa-blatter kami. Wala, hindi kami pinansin. Tapos, nung kinabukasan naman, pumunta na naman kami doon. Baka 2 araw. Nung pangatlong araw, ang dami na nilang pumunta doon. Kasi sabi na baka mapansin tayo. Wala, hindi kami nila pinapansin. Hanggang ngayon ay hindi pa matanggap ni Kayamasa ang sinapit ng anak. Hindi rin daw ito matanggap ang paliwanag ng pulis na nakabaril sa kanyang anak. Kasi wala akong makitang dahilan kung bakit nila binaril yung anak ko. Tinanong ko siya at sabi ko, bakit mo pinaputukan yung anak ko? Sabi niya sa akin, ma'am, aksidente lang yung nangyari. Samantala, sinabi naman ni Ronnie, may-ari ng motorsiklo, na hindi ninakaw ni Salman ang motor. Pinahiram niya raw ito sa biktima. May mga dokumento ring nagpapatunay na kay Ronnie ang motor na ginamit ni Salman. Gawa po kasi namin itong motor, pinalitan yung buong pyesa. Tapos po, sabi po niya, test drive niya daw po. Sabi ko, sige tol, sabi ko sa kanya. Nakahanda namang magsampa ng kaso ang pamilya ni Salman sa 2 pulis na sina PO1 Aizel Dayan Marie Lopez na itinuturong bumaril sa binatilyo at si PO1 Osmond Rivera. Para makamit ng bata yung hustisya, kung una, bakit nagkaganon? Nung walang malinaw na sagot at wala ring kaya dumating sa puntong no choice kami, kumbaga, kung di idaan sa proseso. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.